and you're watching Fb-Ysabella V. So for today's video, gagawa tayo ng ice cream slime. So yung gagamitin kong mismong ice cream is yung nagawa ko kanina, cloud slime using instant snow. Meron na akong color pink and color purple. Sobrang ganda nito, ang sobrang stretchy. So, unang magagawin muna natin is yung mismong base. So, ito na yung glue. And after ko siya gawin, lalagyan ko din siya ng air clay para mamaya pag nilagay ko na to, hindi siya agad magpa-flat. Kasi pag walang air clay, malalaglag agad to. So, hindi nyo siya masyadong makikita, guys. So, ito na yung glue. Lalagay ko na yung color ring. Na color green. Yan. Tapos mix it. Para siyang buko pandan. So, okay na yung color niya. And yung activator naman. Sobrang excited na ako pag i-assemble ko na siya. Kasi lalagyan ko din siya ng foam beads as sprinkles. So, now na ready na yung green slime, lalagyan ko na siya ng air clay. Ayan na siya. So, open ko muna. Ganda ang kulay niya. So, imimix ko lang siya na imimix until lumambot siya and wala na akong makita magkaiba yung kulay. So, now na ready na yung green slime, ipa-play ko muna siya. Yung kulay niya parang neon. So, i-assemble na natin. So, lalagay ko muna yung green slime, which is yung buko pandan sa container. Ipa-flat ko lang siya para maganda. Then, meron akong ice cream scooper. Ito yung gagamitin ko para i-scoop yung itong dalawa. Gaganunin ko siya. And I'm scared. Okay. So, I will ganito na lang para dalawa sila makuha. Feels like real ice cream. Yan, okay na yan. Then, ipa-flat ko sila para mas maganda. Sana it will come perfect. Wow! Oh my gosh, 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 oh my gosh. Lalagay ko na to as sprinkles. Ayun na guys! Oh my god, ang cute! Ah! Cute! Oh, cute! Kita yung dalawa. Pink and purple. Kita, hindi ko siya ini-expect na parehas talaga silang makikita. I'm so happy. It came out perfect! So now it's time to mix it! Feeling ko guys, ang magiging texture na is cloud slime din.
became thicker. Oh, parang naging spider web pag ini-stretch ko. Sobrang na-amaze ako dun sa naging result niya. Kasi, di ko ina-expect na kita siya dun sa side. Kasi, yung pagkakuha ko dun sa middle, pag gano'n. Ayan guys, so medyo texture na cloud slime. I-swirl ko siya. Hindi siya gaanong ma-loud kasi may ano siya, air clay tsaka nung instant snow. Feeling ko bukas mag-grow pa to ng mag-grow kasi ma-absorb nung instant snow yun na nasa glue or nandito. So guys, sobrang nag-enjoy ako kasi sobrang cool at cute ng kinalabasan niya. Sana guys kayo din, ang sobrang lambot niya. So guys, that's the end of the video. See you on my next vlog. Bye!